America's best-selling truck is here. More power, more tech, more truck. Ford F-150. Now tell me what you gonna do when it ain't nowhere to run. When judgment comes for you, when judgment comes for you. Now tell me what you gonna do when it ain't nowhere to hide. When judgment comes for you. Let's see you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, crossroads, crossroads. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, crossroads, crossroads. See you at the crossroads. Mga karehiyon, sa nalalapit na eleksyon 2022, marami pa rin sa atin ang may katanungan tungkol sa pagboto ng party list. Tandaan na ang party list system ay binuo para mabigyan ng boses sa Kongreso ang mga underrepresented at mga sektor na nasa laylayan ng lipunan. Kaya naman napakahalagang maging maalam at maging masusi sa pagpili ng mga ihahalal na mamumuno ng ating bansa. Kaya heto ang 5 bagay na makakatulong sa inyo sa pagpili ng ibobotong party list. Ang una sa aming listahan, maraming sektor na nasa laylayan ng lipunan ang nais magkaroon at marinig ang kanilang boses sa Kongreso. Kaya naman maging mapanuri sa ibobotong party list at siguraduhin na kumakatawan nito sa mga underrepresented minority. Pangalawa, ang pagboto sa party list o organisasyon ay hindi pagboto sa isang individual na tao. May 5 nominee ang bawat partido. Mas mainam na suriin ang advokasya o ang kinakatawan ng isang party list para magluklok ng kanilang representative kaysa sa pagtingin lamang at pagbigay ng inyong boto sa kanilang personalidad. Pangatlo, ang isang botante ay may karapatang bumoto ng isang party list, kaya ang boto mo ay mahalaga. Pang-apat, upang may mailuklok na representative ang isang party list, kinakailangang makakuha sila ng 2% sa total number of votes. At ang huli sa aming listahan, ang may luluklok na party list representatives ay hindi second-class congressperson dahil magkakaroon din siya ng parehong responsibilidad, benepisyo at kapangyarihan tulad ng ibang may hahalal na congressperson sa mga distrito. Bagamat isang boto lamang ang pwede mong ibigay sa party list, ang isang boto na ito ang magiging boses ng mga sektor na nasa laylayan ng lipunan. Tandaan, sa Mayo 2022, ang bawat boto ay mahalaga. Kaya naman tayo ay bumoto ng tama dahil buhay natin ang nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, magbubukas na po ang bansa sa higit 100 visa-free country ngayong February 10. Bahagi ng pandemic exit plan ng gobyerno ang pagluluwag ng travel restrictions. Para sa ilang negosyante, ang pagdagsa ng mga turista ay magbubukas ng malaking oportunidad sa iba't ibang industriya. Narito ang report ni Paulo G. Santos.
Ngayong agis na ng Pebrero, maaari nang maglabas-pasok muli ang mga fully vaccinated na foreign tourists sa bansa, batay na rin sa direktiba ng Malacanang. Kasabay din nito ang pagpapaluwag ng travel restrictions gaya ng hindi na kailangan pang dumiretso sa quarantine facilities for isolation kung fully vaccinated at may kaukulan ng mga dokumento na nagpapatunay. Dito sa Clark International Airport o CRK sa Pampanga, welcome development ito sa transport sector na umaasang makikinabang sa pagdagsa ng mga pasahero. Katulad na lamang ni Des Delicado, transport concessionaire ng Lipad Corporation na maaga pa lamang ay umaabang na sa arrival area para kumuha ng mga pasahero. Yes po, malaking tulong po sa amin for almost 2 years. Wala kaming gaanong dito dahil lahat nakaano sa OWA and DOT. 6 na transport companies ang concessionaire ng paliparan dito sa Clark. Sa limitadong flights ang pailan-ilan umanong turistang dumarating ang muling magpapalakas umano sa kanilang operasyon na ngayoy lumalaban kahit baon pa sila sa utang dahil ang ilan sa kanilang mga sasakyan ay hulugan pa. Kinumusta namin ang kanilang unang linggo ng operasyon kung may kita na. Sagot ng Ale. Mula kaninang umaga, nakailang pasahero na ho? Wala pa po. Wala pa! Wala pa! Kasi kanina, ngayon pa lang magsisimula po pag-arrive nitong Emirates and Qatar. Yung ibang okay. mga Dahil yung flights na available na darating, yung pa lang po yun pa lang magsisimula. talaga darating. Ayon kay Terry Flores, head ng communication ng Lipad, inaasahang madaragdagan pa ang bilang ng international at domestic flights sa CRK, lalo na ngayong mas pinaluwag ang rekisitos para sa mga fully vaccinated na pumapasok o umuuwi ng bansa. Kailangan nating ma-strengthen syempre yung ating mga protocols dahil nga medyo na-expect natin na madadagdagan yung mga tourist arrivals. And syempre, pagkatapos noon ay in-expect natin na madadagdagan naman yung ating mga Sa pananaw ni Rene Romero, ang dating presidente at board of director ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM, ang pandemic exit plan ng gobyerno kung saan pasok ang pagpapaluwag ng travel restriction at pagbubukas ng turismo ng bansa ay malaking bagay sa pagbangon ng negosyo sa Central Luzon. Yung gobyerno ngayon, dahil may exit plan siya, no? Alam natin saan papunta. So lahat tayo ngayon, iisa ang pagkilos natin doon sa plano ng gobyerno. Kasi totoo naman, ang virus hindi naman mawawala sa atin yan eh. We have to live with it. Maybe for the next decades. But definitely, we need to go away from that situation. Ang kahulugan umano nito ay unti-unti na bumabalik sa normal ang lagay ng komersyo sa bansa at maging sa takbo ng buhay ng tao. From the businessman's point of view, kaya excited ako. Wow, sabi ko, ito na ang pagkakataon natin. Ito na ang normal. Kasi hindi ka nakokontrol ng gobyerno eh. Hindi na sasabihin ng gobyerno, lockdown tayo. Level 3 tayo, nag-surge yung cases. Kailangan walang dine out, walang dining. Walang dining inside, walang dining outside. Or 30% ka, 50%. Hindi, mawawala na yun. Bahala na tayo. So, babalik ngayon yung sigla ng ekonomiya. Ayon kay Romero, higit na maluwag na umano ang health protocol sa mga bansang kanyang napuntahan. Nakasama na umano sa sistema nila ang pansariling pag-iingat sa virus. Kaya hiling ni Romero na bigyan ng kalayaan ng business sector na mag-implementa ng sariling diskarte ng pag-iingat sa lugar ng pagtatrabahuhan at kanilang mga empleyado. Bigay na sa amin yung karapatan para kami ay magpatakbo ng aming negosyo. By that way, kami naman, yung mga empleyado namin, babalik na sila, magkakatrabaho na yung mga kababayan natin, sisigla at lalakas ulit ang ekonomiya natin, local and national. Malaki ang naging epekto ng pandemya sa pagnenegosyo lalo na sa industriya ng turismo. Makikita dito ang animoy domino effect kung saan ang epekto sa kumpanya ramdam hanggang sa kalingkingan ng bawat pamilyang Pilipino dahil naapektuhan ng trabaho at kabuhayan. Sa record ng Department of Labor and Employment o DOLE Region 3, as of January 2, 2022, sumadsad sa higit 1,772 na establishmento ang nagdeklara ng temporary closure dahil sa higpit ng quarantine restrictions na dito apektado naman ang higit 7,000 manggagawa. Habang 3,623 naman ang permanenteng nawalan na ng trabaho.
dahil sa permanent closure ng mga nasa 213 establishmento. Samantala, sa kasalukuyang kalagayan ng Pampanga na nasa Alert Level 3 na may restriction na naglilimita sa takbo ng mga negosyo gaya ng pagpasok ng mga bata sa mga dine-in setup sa mga restaurant, nilinaw ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda na wala na sa kanilang kamay ang pagpapasya sa Alert Level System. Ang National IATF na umano ang nagdedeklara nito. Yung pag-assess ngayon tsaka yung pagkukol, we give them the data, nandoon naman ang data sa DOH, and you can see for the past few days, drop na tayo, nasa half na tayo. So, we're expecting na papalitan ng alert level 2. Pero ang call, hindi sa province. The national government ang magbibigay ng call. Paolo G. Santos, CLTV News. Naglagay na ng ceiling o price cap ang Department of Health sa presyo ng antigen testing kits para mas maging affordable ito sa mga publiko. Samantala, nagbukas na ang bansang Taiwan para sa mga overseas Filipino workers na nais makipagtrabaho sa kanilang teritoryo. Ang detalye sa ulat ni Angelica Cara. Inilabas ng Department of Health ang DOH Circular Number 2021-023-B na naglalagay ng price cap sa binibiling antigen testing kit para sa self-administration o pansariling paggamit nito, batay sa kautusan. Hindi na maaaring tumaas ang presyo nito sa 350 pesos, kasama na ang accessories nito, kagaya ng test kit, cartridge, dropper, at instruction leaflets at iba pa. Binabaan din ang price cap sa antigen rapid diagnosing test kits na ginagamit sa mga laboratorio. Mula sa 500 piso, 350 pesos na rin ang presyo nito. Ang antigen testing service na isinasagawa naman ng mga medical personnel ay nasa 660 pesos na lamang mula sa dating 960 pesos. Sa kasalukuyan ay mayroon lamang 2 brand ng aprobadong antigen test kit para sa self-administration. Ito ang PanBio COVID-19 Antigen Self-Test ng Abbott Laboratories Philippines at ang SARS-CoV-2 Antigen Rapid Test ng Chinese company na Labnovation Technologies Incorporated. Ipinaalala ng DOH na ang antigen kits na ibinibigay ng DOH o donated sa mga health facilities at laboratories ay hindi dapat pabayaran o libreng ibibigay sa mga nagre-request nito. Samantala, ang updated price cap ay dapat i-implementa na simula sa February 20. Sa iba pang balita, kinumpirma na ng Taiwan sa Department of Labor and Employment na itataas na nito ang suspension sa pagpasok ng mga overseas Filipino workers o OFW simula sa February 15. Matatandaan na pansamantala munang pinigilan ng Taiwan ang pagpapasok ng mga manggagawang Pilipino sa kanilang teritoryo dahil sa pandemya. Ito na ang second phase ng migration project ng nasabing bansa, kung saan pwede nang makipagtrabaho sa Taiwan ang migrant workers katulad ng mga OFWs. Mayroon din umanong guidelines na dapat sundin bago makatapak sa Taiwan. Una, ay kailangang fully vaccinated, may negative RT-PCR test result na dala-dala, at kailangan ng one-room, one-person, one-room isolation. Rekisito pa rin sa Taiwan ng 14-day quarantine bago magtungo sa lugar ng trabaho. Inaasahan naman na nasa 40,000 na mga OFWs ang makikinabang sa pagbubukas ng bansang Taiwan sa mga dayuhang manggagawa. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Kilalanin ng kandidatong si Raquel Ati K. Pineda, aspiring board member sa 3rd District ng Pampanga. 21 trial judges itinalaga ni Pangulong Duterte sa Central Luzon. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito
gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Love is not a miracle nor a fantasy. It is a very fabric that holds life together. What gives meaning to our life? We are born as loving beings, and we can deepen our love through practice and intention. The more we cultivate loving, the more love there is in our life. Discover all that life and love has to offer. Success stories of business leaders and entrepreneurs. Live and love local as we discover and promote local businesses in the region. Out with business as usual, in with business unusual. Join me, Colette Hanson Hizon, every Wednesday, 7 p.m. only here on CLTV. Next on Business Unusual. Get up close with two of the most successful entrepreneurs and real estate moguls in Pampanga, Mr. and Mrs. Primo and Eloisa Valerio of Solana Land Development Incorporated on Biz Insider. Featured on Biz Labs. Want some fresh, wholesome, rich and filling Arabic dishes? Check out Neris Biryani located at Mexico, Pampanga. Maki sushi, takoyaki, and ramen prepped in traditional Japanese style. Discover Sushi Tapa in the city of San Fernando.
Let's get down to business with Nicolette Henson-Hizon this Wednesday, 7 p.m. Tune in to CLTV or catch her live simulcast on her official Facebook accounts. Business Unusual, only here on CLTV. Nagbabalik po ang CLTV News. Nagdalaga ng 21 bagong trial court judges si Pangulong Rodrigo Duterte sa Central Luzon. Layo ng hakbang na ito na gumulong na ang nakabimbing mga kaso sa mga regional at municipal trial court. Si Felix Barrios sa may balita. Inanunsyo ng Korte Suprema ang formal na pagtanggap ng kanilang opisina sa 21 bagong trial judges para sa Central Luzon na appointees ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ang mga bagong hukom ang magpupuno sa mga bakante sa ilang regional trial courts at municipal trial courts sa lalawigan ng Nueva Ecija, Tarlac, Bulacan at Pampanga. 6 ang naitalagang trial judges sa Nueva Ecija para sa Cuyapo, Gimba, Gapan Municipal Trial Court at Regional Trial Court Branch 25, 31 at 32. Mayroon namang 4 na judges ang na-appoint sa Tarlac para sa Municipal Trial Court ng Paniqui, Tarlac City, Santa Ignacia, Mayantoc, San Clemente, San Jose at Regional Trial Court Branch 58, Camiling. Para sa Bulacan, 7 hukom ang naitalaga sa Regional Trial Court Branch 120, 121, Municipal Trial Court ng Bukawi, Giginto, San Miguel, San Rafael at San Jose del Monte. Sa Pampanga, 4 ang appointed judges para sa Municipal Trial Court ng Santo Tomas, Minalin, Magalang, Angeles City Branch 2 at Angeles City Branch 3. Napili ng Pangulo ang mga bagong hukom mula sa listahan na ipinasa ng Judicial and Bar Council ng Korte Suprema. Matatandaan pinirmahan ni Pangulong Duterte ang Republic Act 11459 na tinatawag na Judges at Large Act. Ang batas na ito ay lumikha ng posisyon para sa 100 Regional Trial Court Judges at Large at 50 Municipal Trial Court Judges at Large. Layo ng batas na ito na maibsan ang napakalaking bilang ng kaso na nakabinbin sa mga korte. Noong 2018, mayroong mahigit 546,000 cases ang nabinbin sa mga regional trial courts at mahigit 160,000 na kaso ang nabinbin sa mga municipal trial courts. Felix Barrios, CLTV News. Naghahanda na umano si Pangulong Rodrigo Duterte sa paglisan sa Malacanang dahil ilang buwan na lamang ay matatapos na ang kanyang 6 na taong termino at may bago ng maninirahan sa palasyo. Naging pake na raw ito ng mga gamit at pinauwi na sa Davao City ang ilan sa mga ito. Narito po ang report. Kasabay ng pagsisimula ng campaign period sa bansa ang pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte nang pa lang ay nagsisimula na raw siyang mag-impake bilang paghahanda para sa turnover ng pamamahala sa sinumang papalit sa kanya sa Hunyo. Sa Talk to the Public address ng Pangulo sa Malacanang, may mga gamit na raw siyang pinauwi sa kanyang tirahan sa Davao City. Plano raw ng Pangulo na mailabas ang iba pa niyang mga gamit pagdating ng Marso at hindi na rin daw siya matutulog pa sa Malacanang. Pupunta na lamang daw siya sa palasyo para sa kanyang daily duties at tatapusin ang mga trabahong nakabinbin. Sinabihan na rin ng Pangulo ang mga sundalo ng palasyo na nasa gate na hindi na raw siya kailangang saluduhan pa dahil tulad ng nakasanayan sa gobyerno at sa demokrasya matapos ang termino, ikaw ay magiging ordinaryong mamamayan na lamang. Nauna nang sinabi ng Pangulo na matapos bumaba sa pwesto ay babalik na ito sa kanyang tahanan sa Davao, ngunit ibinahagi rin niya ang planong pagbili ng bahay sa Metro Manila. Plano raw nila ng kanyang common law wife na bumili ng maliit na condominium unit kung saan sila maaring manatili matapos ang kanyang retirement. Simula ang termino ni Duterte bilang Pangulo tanghali noong June 30, 2016 na sinundan ng kanyang inauguration bilang ika-16 na Pangulo ng Republika ng Pilipinas at kapalit ng yumaong dating Pangulong Benigno Aquino III. Matatapos ang kanyang 6 na taong termino sa June 30, 2022 ng 12:00 ng tanghali. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbubukas ng araw ng kampanya para sa national positions, inilatag po ng 6 na leading presidential balls ang kanilang mga plataforma de gobyerno. Narito po ang detalye.
Iba't ibang kulay ang namayagpag sa pagsisimula ng pangangampanya para sa national candidates na nagsimula nitong Martes, February 8. Sa iba't ibang panig din ng bansa, kanya-kanyang panunuyo mga kumakandidato upang kumbinsihin ang mga botante na piliin sila pagdating ng May 9, 2022. Kasabay ng proclamation rally ng bawat presidential candidates ang pagpapahayag ng kanilang pangako at plataporma. Sa Philippine Arena sa Santa Maria, Bulacan ang kick-off ng Bongbong Sara Tandem. Ilan sa mga binitiwang pangako ni Marcos ng Partido Federal ng Pilipinas ang pagpapatuloy daw ng drug war campaign ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ipagpapatuloy din daw niya ang Build program kabilang ang pag-upgrade ng mga seaports, airports at railways upang maging major logistics hub ng Asia ang Pilipinas. Kung papalarin, papayagan daw ni Marcos ang mining operations upang mapataas ang revenue at ma-revive ang ekonomiya. Ngunit magiging maingat sa pagbibigay ng permiso sa mga open pit mining dahil sa polusyong maaring maidulot nito. Susunod din daw siya sa court ruling kaugnay sa kaso ng ill-gotten wealth ng kanyang pamilya at palalakasin ang anti-graft role ng PCGG o Presidential Commission on Good Government. Susuportahan din daw ni Marcos ang revival ng Bataan Nuclear Power Plant upang mapabuti ang energy situation sa bansa. Nagpakita naman ng puwersa ang Moreno-Ong tandem sa Bonifacio Shrine sa Maynila. Kabilang sa mga inilahad na pangako ni Moreno ang pagtapyas ng 50% sa buwis sa fuel at electricity. Pagtutuunan din daw niya ng pansin ang pagbibigay ng mas mataas na budget para sa research and development. Magpapatupad din daw ng moratorium sa conversion ng agricultural lands para sa proteksyon ng mga magsasaka at isusulong daw niya ang pagpapababa ng agricultural production, bigay ng risk-free capitals, pagtatayo ng mas maraming irrigation systems, at pagtatatag ng Department of Fisheries and Aquatic Resources. Susuportahan daw niya ang panukalang National Land Use Plan upang magtatag ng parametro at limitasyon sa paggamit ng lupa para sa commercial at housing projects. Kung mananalo bilang Pangulo, maglalaan daw ng 1.3% ng gross domestic product para sa pabahay kada taon upang magtayo ng 1 milyong disaster resilient housing unit sa loob ng 6 na taon para sa tinatayang nasa 4.5 milyong Pilipinong walang bahay. Si Presidential Aspirant Leni Robredo piniling gawin ang opening salvo sa Plaza Quezon sa Naga City na kanyang hometown. Si Robredo ang nag-iisang babaeng kandidato sa pagkapangulo. Kabilang daw sa kanya magiging plataporma ang pagpapatuloy sa war on drugs, ngunit may pagbabago. Tututukan daw ni Robredo ang pag-target sa global supply at rehabilitasyon ng mga user at dependent at babawasan ng street-level enforcement. Kasama rin sa kanya ipinangako ang pag-revive ng peace talks sa CPP People's Army National Democratic Front of the Philippines upang makatulong na matuldukan ang dekadang insurgency. Bubuo rin daw ng alliances sa ibang bansa si Robredo bilang hakbang upang ipatupad ang 2016 arbitral ruling at itaguyod ang posisyon ng bansa sa isyu ng West Philippine Sea. Maglalaan din daw siya ng 50 billion kada taon sa loob ng 6 na taon upang makompleto ang murang pabahay ng gobyerno. Isusulong din daw ni Robredo ang 192 billion job creation plan upang palakasin ang key industry sa bansa. Ang de Guzman Bello sa bantayog ng mga bayani sa Quezon City ginanap ang kanilang proclamation rally kahapon. Ilan sa mga campaign promises ng pambato ng buklura ng mga manggagawang Pilipino ang pagsuporta sa paglilegalize ng same-sex marriage, paggamit ng marijuana para sa medical purposes, pagtatrabaho upang maipasa ang batas sa magbabawal sa political dynasty. Tulad ni Robredo, nais din ni de Guzman na ipagpatuloy ang peace talk sa mga communist rebel. Sa General Santos City naman, inihayag ng Presidential Bet ng Provincia Muna Development Initiative ang kanyang pangako. Una na rito ang pagtayo ng mega prison para sa mga government officials na maaaresto at makoconvict dahil sa korupsyon. Ire-require din daw ni Pacquiao ang lahat ng government officials na i-release ang kanilang SALENs at pumirma ng bank secrecy waiver. Kasama pa sa kanyang plano ang pagtatag ng special courts para sa corruption cases. Hindi rin daw niya papayagan ang China na ibuli ang Pilipinas kaugnay sa West Philippine Sea. Gayunpaman, magiging bukas daw siya sa dialogue at joint exploration basta kikilalanin at protektado ang sovereign rights ng Pilipinas. Magtatatag din daw siya ng panel upang isulong ang peace talk sa China. Ipagpapatuloy din daw ni Pacquiao ang war on drugs at criminality sa tamang paraan. Isusulong din daw niya sa Kongreso ang paggawa ng 50-year master plan para sa infrastructure at disaster resiliency. Ang Lacson Soto tandem sa Imus Cavite kinasang kanilang unang araw ng pangangampanya. Ilan sa mga campaign promise ni Lacson ang pag-revive sa peace negotiation sa mga communist insurgents. Isusulong din daw niya ang obligation-based budgeting kung saan iaadlap ang zero budgeting schemes at itigil ang wastage of funds. Isa rin daw sa kanya magiging prioridad ang digitalization ng government processes.
Mananatili at magpapatupad daw siya ng reforma sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4P sa pamamagitan ng pagbibigay hindi lang ng cash assistance kundi pati ng livelihood packages para sa mga pinakamahihirap na Pilipino. Ngayong Pebrero na buwan ng mga puso, ang mga kandidatong ito dapat ituring na manliligaw ng bawat Pilipino. Mahalaga na kilalanin at alamin ang kanilang plano at intensyon bago magdesisyon kung kanino ipagkakatiwala ang sagradong boto na siyang magdidikta ng ating magiging kinabukasan. Jennifer Salenga, CLTV News. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. So keep it up. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. And I'll be at your side forevermore. Sa haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihi. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin ay nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko, solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our third decade. Corporate Guarantee. We value our commitment. Next on Business Unusual. Get up close with two of the most successful entrepreneurs and real estate moguls in Pampanga, Mr. and Mrs. Primo and Eloisa Valerio of Solanaland Development Incorporated on Biz Insider. Featured on Biz Labs. Want some fresh, wholesome, rich and filling Arabic dishes? Check out Neris Biryani located at Mexico, Pampanga. Maki sushi, takoyaki, and ramen prepped in traditional Japanese style. Discover Sushi Tapa in the city of San Fernando. Let's get down to business with Nicolette Henson-Hizon this Wednesday, 7 p.m. Tune in to CLTV or catch our live simulcast on our official Facebook accounts. Business Unusual, only here on CLTV. Narito ang mga mahalagang mga araw na dapat ninyong malaman para sa nalalapit na eleksyon 2022. Ang nakatakdang campaign period ng mga tumatakbo para sa national election ay sa ika-8 ng Pebrero. Nakapaloob dito ang party lists, senators, vice president at president. At matatapos ito sa ika-7 ng Mayo. Kailangan din nilang itigil ang kampanya sa Huwebes Santo at Biyernes Santo. Para naman sa mga tumatakbong local candidates, magsisimula ang kanilang pangangampanya sa ika-25 ng Marso at magtatapos sa ika-7 ng Mayo. Katulad ng mga national candidates, kinakailangan nilang itigil ang kanilang pangangampanya sa Huwebes Santo at Biyernes Santo.
Ang mga overseas Filipino naman ay maaaring makaboto mula ika-10 ng Abril hanggang ika-9 ng Mayo. Magaganap ang eleksyon sa ika-9 ng Mayo. Maging maalam, maging mapanuri. Narito ang CLTV para maghatid sa inyo ng tama at totoong impormasyon. At sa darating na eleksyon 2022, bumoto ng tama dahil buhay mo ang nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV.
Nagbabalik po ang CLTV News. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Northeast monsoon pa rin po o hanging amihan nakakaapekto, pero dito lamang po ito nararamdaman ng malakas sa may Northern Luzon. Kaya po ang Batanes at Cagayan, kasama na rin po ang Babuyan Island, ay maulap po ang papawiri na may inaasahan po mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng shear line. At ang Caraga, Northern Mindanao, Davao Region, Leyte, Southern Leyte at Bohol ay maulap po ang papawirin. Meron din po mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Dulot naman din po ito ng easterlies. Samantala po ang Ilocos Provinces, Apayao, Abra at Kalinga ay bahagi hanggang sa komisyon ay magiging maulap ang papawirin. Ang may inaasahan din po mga isolated light rains. Ito po ay dulot ng hanging amihan. Samantala po ang Metro Manila at nalalawing bahagi pa ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay bahagi hanggang sa komisyon ay magiging maulap din ng papawirin. Meron lamang pong inaasahan na mga isolated rain showers and thunderstorm. Ito po ay dulot na ng easterlies at localized thunderstorm. So sa ngayon po ay himina po yung hanging amihan, pero inaasahan pong babalik ito sa weekend. Huwag po kayo mag-alala, babalik pa po ang hanging amihan. At yun lamang po ang mga weather system na ating binabantayan. At yan mga balitang nakalap ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede nyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming pong website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating pong 39 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po. Experience and discover Japan. Only here at CLTV 36. Real life stories from different sides of the globe. Witness UN in action. Mga impormasyong matikal na makatutulong sa pangangalaga ng inyong katawan. Dagdagan ng inyong kaalaman sa tulong ng mga health experts mula sa Philippine Heart Association Central Luzon. Let's Talk Heart to Heart, tuwing Sabado, alas 8 ng gabi, dito lamang sa CLTV. Inspirational success stories of business leaders